Hello guys, good morning. So today pala is Sunday. Medyo matagal ako hindi nakapag-vlog kasi medyo na-busy kami sa aming negosyo. So ngayon, actually kahapon, nire-arrange ko yung mga pananim ko. Pakita ko sa inyo ngayon kasi today is Sunday. Hindi ako pakali. Gusto ko talagang itanim yung mga flowers na bagong dating namin na mga seeds. So, ito-try ko. Actually, nag-try na ako yung mga sobra-sobra namin tinanim ko. Pero yung nabuhay lang is yung marigold, which is naripat ko na siya. So, pakita ko sa inyo ngayon yung mga itatanim. So, ito yung itatanim ko ngayon, guys. Ayan. Meron tayong kalendula, hindi siya nagpo-focus. Ayan. Kalendula, meron ding marigold na ano ba to? Freely quick to flower na marigold, freely yan. And ito aster daylight. Dalawang aster to eh. Yung isa, iba din yung aster. Ito, maganda siya. Ayan, aster. Ang dumi ng kuko ko. Bakit? Ayan, aster color carpet. Maganda siya. And then, meron ding Virginia, Vinca Carmina, tsaka Virginia stock. Ayan. Meron ding Forget Me Not, Little Bluebird, Carnation. Ito maganda to. Impatience. Meron ding Dahlia. Maganda oh. Meron akong sunflower dyan, pero magtatanim ako ulit. Ayan. Petunia na border gem. Actually, hindi ko masyadong bet yung petunia, pero sige, try din natin. At saka itong zinnia sweetland. So, yan lahat. Ang dami, no? Try ko lahat itanim yan sa seedling tray. And then, wait. Dito tayo. Ayan. Kasi niripat ko yung mga pananim ko. So, dito tayo, guys. So, ito tinransfer ko kahapon yung mga cabbage. Wala ko iba mapaglagyan kasi ng cabbage. At ito yung mga ko. Tawag dito aloe vera. Ayan. Tapos naglagay ako ng tubig dito na jar. Kasi pag walang tubig kasi sa dogs, dito kinukuha. Ayan. So, ito pa yung mga petsa ito. Transfer ko to ngayon. Ayan, mga nasidling ko. Ito yung lupa, kahapon. Pinatong ko lang dyan. Yan yung mga container na gagamitin ko din. So, ayan. Tapos dito, ito tatanggalin ko na to. Tapos, yung mga, tawag dito ano ba ng bulaklak ito? Wait lang. Diyan ko ilagay. Ayan. Ito pala guys. Ito. Namamatay na ito. Cherry tomato. Ito na lang talaga yung natira. Minahal ko talaga ito guys. And tignan nyo. So, sobrang tagal kong paghihintay. Meron na siyang bunga. Ayan. Hindi siya nag-focus. Teka lang naman. Ayan. Meron na siyang bunga. Meron na din. Ito. Bunga na siya, Cherry tomato yan. And, akala ko nga hindi na to So, ayan guys. Yung tubo na siya. Medyo malaki na siya, Ito talaga yung pinaka-aantay-antay ko na tumubo. At saka eto, meron tayo ditong ayan, tumubo na rin ito guys. Saan na yung bunga? Ayan. Sili pala to pa. Hindi pala to atsal. Sili pala to. Parang ito yung bell pepper. Hindi ko alam. Pero itatanim ko pala yung aking bell pepper na malaki na. Yung malaki. Ito, ang dami ng bulaklak guys. So, ayan siya. So, diba? Ang dami. And then, ito, ipapakuha ko papa ngayon ng ganito. Para maano na siya. Mayroon siyang kasi man siya sa lupa
Tapos, ayan siya guys. Tapos, eto malunggay guys. Hindi ko na siya kinukunan. Kasi, lagi ko siyang kinukunan kaya dito naubos na lahat. And then, ito yung aking talong. Ayan, namumunga na to kasi meron na siyang flower. Ayan, may flower na. Ito pechay, ito sitaw. So, ayan siya. Yung sitaw, nilagyan ko na nito kasi para may ayan. Tapos ito, pechay. Baga pa ako, hindi pa ako tapos. Tapos ito guys, ito yung aking kalendula. Marigold ito. Ito ang liit, transfer ko na lang siya kasi siya na lang yung nag-isa. Dalawa lang kasi sila guys. Tapos ito yung aking sunflower. Ito lang yung nabuhay. Kaya magtatanim ako ulit para maganda. Ang bilis yan tumubo pag na-transplant na siya. Ayan. Kara naman dito, medyo siya nilalanggam kaya ini-sprayhan ko. Mamayang gabi, mag-i-spray na naman ako. Ayan, so yung ating flower mamaya guys, tulog pa kasi to. Mamaya, bubuka na yan. Ayan. Siyan ko nilagay. Guys, hindi ko alam kung ano ito. Kasi, hindi ko nalagyan ng pangalan pero feeling ko hindi to parsley, tawag dito arugula or kalimutan ko na talaga. Ito yung hindi tumubo. Ayan. So hindi siya tumubo talaga, don't know why. Ayan,